Ilang poso ng tubig sa Calasiao, Pangasinan ang nalubog naman sa baha. Narito ang report. Lubog din sa baha ang ilang poso sa Calasiao, Pangasinan. Ilan pa rin umano sa mga residente ang kumukuha ng inuming tubig mula rito. Bagamat ilan ang bumibili na ng purified water para mas ligtas umanong inumin. Para makasiguro, pinapakuluan muna raw ni Maylin ang tubig bago inumin. Para maging safe po, lalo na po ngayon, maulan tapos malamig yung panahon, yung mga immune system natin bumababa po para iwas sakit din po. Nagmumula sa groundwater ang supply ng tubig sa mga water refilling station. Magsasagawa ang Municipal Health Office ng water sampling para matiyak na malinis ang tubig. Nag-iikot po yung ating RSI team o yung Rural Sanitary Inspectors po natin sa iba't ibang water refilling stations para matest yung quality po ng tubig na binibenta po nila. Monthly ang isinasagawang water sampling ng otoridad. Handa naman umanong makipagtulungan dito ang Asosasyon ng Water Refilling Station Owners and Operators. Lahat po ng water refilling station ay nakadesign po yan sa different stages of filtration. Kaya wala pong problema kapag bumaha, yung tubig sa ilalim ng ating lupa, yan po ay nasi-filtrate. Depende po yan sa refilling station kung siya po ay 16 stages, 21 stages. Kaya malinis po na lumalabas yung tubig po doon. Jeric Pasiliao, 1 North Central Luzon.